Kapag sinabing space o extraterrestrial colonization, ang ibig sabihin ay permanent settlement sa labas ng planetang Earth. Ang dalawang pinakarason kung bakit kailangan ng space colonization ay una, para syempre maligtas ang sangkatauhan kung sakaling magkaroon ng isang matinding sakuna sa ating mundo na hindi talaga tayo makakaligtas, in short, extinction. At ang pangalawa ay kapag may nahanap na malawak na resources kung saan ay angkop ito para sa pagpapalawak ng sangkatauhan. Syempre, kung may rason para gawin, may mga dahilan din para wag gawin. At ang ilan sa mga yun ay dahil sa papayamanin lang daw nun lalo ang mga mayayaman at magkakaroon lalo ng economic inequality. Wala pa namang space colonies na naitayo dahil na rin sa kakulangan ng technology para dito maging mga problema sa ekonomiya. Kailangan ng mga materyales na magsusustain sa mga tao sa colonies na alam nating napakadelikado. Magre-require ang kolonya ng ecological life support system na sa kasalukuyan ay hindi pa natin napeperpekto, pero syempre may ginagawa na. Hindi pa alam kung papaano ba magre-react ang isang kolonya sa space sa mahabang panahon. Kahit pa napakarami ng spekulasyon, proposals, mga designs, wala pa talagang large scale, mapa-private man o government na plano para sa space colony na dinedevelop ngayon. Ang pinakamalapit sa ngayon ay ang pagre-reuse sa mga launch systems. Kapag naperpekto ng mga teknolohiyang yun, ay makakatulong yun para mas mapamura ang gastos sa space colonization. Ang Bigelow Aerospace pa lang ang tanging private commercial space flight company na nag-launch ng dalawang experimental space station modules, ang Genesis 1 noong 2006 at ang Genesis 2 noong 2007. Pinadala ang mga ito sa orbit ng Earth at nag-launch ng unang space habitat production model na tinawag namang BA330 noong 2017. Ang libro ni Edward Everett Hale noong 1869 na pinamagatang The Brick Moon ang unang nagpasimula ng konsepto ng space colonization. Sa akda naman ng Russian physicist na si Konstantin Tsiolkovsky na Beyond Planet Earth, dinetalye ang pagbuo ng greenhouse at pagpapatubo ng mga pananim sa space. Naniniwala si Konstantin na ang space daw ang magpapaperpekto sa sangkatauhan na magiging daan para sa immortalidad at kapayapaan. May ibang mga manunulat naman na gumawa ng mga akda tungkol sa space colonies gaya ni Laswitz noong 1897 at sina Bernal, Orbeth, von Piquet at Nordung noong 1920s. Taong 1952 naman nang ibinahagi ni Wernher von Braun ang ideya tungkol sa space colonies sa Collier's magazine. Nalaman na natin ang history, punta naman tayo sa mga rason kung bakit nga ba natin kailangan maggawa ng colony sa space. Survival syempre ang una nating titignan. Ang off-planet colonization ng mga tao at ng iba pang Earth species ay maaring iligtas ang sibilisasyon kung sakaling magkakaroon ng natural na kalamidad na wawasak sa planeta o kung may mga man-made disaster man na hindi na ma-undo ang epekto, kaya ng nuclear war. Sabi nga ni Louis J. Hale ng US Department of State noong 1980 sa Foreign Affairs, ang space colonization daw ay magpoprotect sa sangkatauhan kung magkakaroon nga ng global nuclear warfare. Sabi rin ng physicist na si Paul Davis, ang isang self-sufficient colony ay maaaring i-reverse colonize ang Earth at ma-restore ang human civilization kung sakaling may isang planetary catastrophe na magbabanta sa survival ng sangkatauhan dito sa ating planeta. Ang supernova explosion ay magre-require sa mga colonies ng Earth na lumayo ng 30,000 light years mula sa planetang yun. Ang journalist na si William E. Burroughs at ang biochemist naman na si Robert Shapiro,
gamit ang kanilang private project na Alliance to Rescue Civilization ay nagtangkang gumawa ng isang off-Earth backup para sa sangkatauhan. Ang pag-colonize nga naman sa ibang mundo ay syempre magpapataas sa survival prospect ng ating lahi given na magiging successful ang pananakop. Nabanggit din ng NASA Administrator noong 2005 na si Michael Griffin na ang kasalukuyang goal daw ng mga space flight programs ay scientific exploration at pagpapalawak sa range ng human habitat sa labas ng ating planeta patungo sa kalawakan ng solar system. Sabi pa ni Griffin, kung gusto nga ng sangkatauhan na mabuhay ng libo o milyong taon pa, dapat i-populate din natin ang ibang planeta. At kahit pa medyo mahirap yun gawin dahil sa kasalukuyang teknolohiya natin, may posibilidad naman na baka sa hinaharap kung gaano karami ang tao sa Earth, ganun din karami ang tao sa ibang planeta, sa buwan, sa ilang asteroids at iba pang celestial body. Naniniwala si Griffin na sasakupin ng sangkatauhan ang solar system at iba pang star system sa Milky Way galaxy, pati na rin sa buong kalawakan. Ang pangalawang reason ay ang syempre resources kagaya nga ng pagsakop na nabanggit natin. Ang energy at material resources dito sa solar system natin ay sobrang dami na kaya nitong suportahan ang populasyon ng Earth tapos i-multiply mo pa ng ilang bilyong beses. Tapos syempre sa labas ng solar system natin mas malaki at malawak ang resource collection at oportunidad para sa colonization. Pero ang problema nga lang din kasi wala pa tayong sapat na teknolohiya para maging posible ang interstellar travel na nagre-require naman ng mga sasakyang mas mabilis pa sa liwanag o speed of light. Ang mga asteroids din ay magiging importante sa space colonization. Ang mga asteroids ay may tubig at materials para gumawa ng structures para sa pagmimina. Ang mining at fuel stations ay dapat nang gawin sa asteroids sa halip na mag-resupply pa sa Earth. Ang tawag ng NASA sa pag-extract ng asteroid resources ay optical mining. Ang propellants mula sa asteroids ay magiging dahilan para makatipid ng halos $100 bilyong habang ini-explore natin ang buwan, Mars at iba pa. Magiging posible ang asteroid mining sa mga susunod na dekada dahil sa patuloy na paglawak ng funding at syempre ng ating teknolohiya. Ang mga ito ay maaring makapagbigay ng walang katapusang resource supply kasabay ng malaking economic growth at development. Sa madaling salita, ang space colonization ay makakapagbigay ng malaking balik sa investment natin. Siyempre kaya rin tayo magtatayo ng space colonies ay walang iba kundi dahil sa expansion. Dahil sa patuloy na pagprogreso ng mga tao maging ng ating teknolohiya, ang kapalit naman noon ay ang ating kapaligiran, ang ating ecosystem at ang wildlife, kasama ang mga indigenous people na napapaalis sa kanilang mga natural na tahanan. Nangyari ang mga yun dahil nga sa patuloy ang sangkatauhan sa paghahanap ng mga resources na magpapataas pa ng ating nalalaman. Kung matutupad ang space colonization, mapapababa nito ang damage kahit pa raw walang buhay sa labas ng planeta, sabi nga ni Stephen Hawking. Ang sumunod na dahilan ay syempre ang ating populasyon. Ang mabilis na paglobo ng populasyon sa Earth ay maaring malunasan kapag natuloy ang space colonization. Hindi na tayo magsisiksikan dito sa ating mundo kung sakaling may panibagong colony na makakabuhay sa sangkatauhan. At syempre, kapag mas maluwag na sa Earth, mas magiging madali na ang buhay dito dahil hindi na tayo mag-aagawan sa mga resources. Ang pag-usbong ng sibilisasyon ay nakabase sa kung paano ba mag-i-explore at magdidiscovery ng mga bagay ang mga tao. Magdudulot daw ng kasiyahan sa napakalaking populasyon ng mga tao ang space colonization sa mga bilyong taon na paparating. Ayon nga kay Nick Bostrom ng Future of Humanity Institute ng University of Oxford, naniniwala siyang mas importante na i-advocate ang pagpapababa sa existential risk para mapataas ang posibilidad ng colonization kaysa basta-basta i-accelerate lang ang ating technological advancement. Nagbigay sina Freeman Dyson, Richard Koch at Sid Goldstein noong 2001 ng mga rason
kung bakit magandang ideyang space colonization. At ang mga rason na ito ay syempre unang-una para maipakalat ang buhay at kagandahan sa universe. Pangalawa, para masiguro ang kaligtasan ng ating lahi. Pangatlo, para kumita ng pera sa pamamagitan ng space commerce sa solar power satellites, asteroid mining at space manufacturing. At ang panghuling-huling rason, para mas mapanatili at matipid ang resources ng planeta natin sa pamamagitan ng paglilipat ng mga tao at industriya sa ating space. May mga bagay na mas mapapadali ang produksyon, mapapataas ang kalidad at value kapag sa space produce. Ang mga high value items na yun tulad ng mga precious metals, solar cells, power, ball bearings, semiconductors, pharmaceuticals at mga gemstones ay magbibigay ng high return sa initial investment sa space infrastructure. Ang pag-extract at pagmimina ng mga metal mula sa mga maliliit na asteroids na malapit sa Earth gaya ng 3554 Amen o 1986 DA ay makakapag-produce ng halos 30 beses ng dami ng mga metal na napuproduce ng sangkatauhan sa buong kasaysayan natin. Ang ilang mga bagay na mandali lang magawa dito sa ating mundo, gaya ng oxygen, tubig, base metal ores at silicates ay hindi magiging ganun ka-valuable pagdating sa space. Ang space colonization ay isang long-term goal ng ilang mga national space programs. Ang China nga ay nagpalan pa sa mga malalayong parte ng buwan noong January 3, 2019. Ang India, China at Israel ay nakapagbuo na ng magagandang space programs. Simula nang mauso ang mga private sector commercialization ng space, marami ng mga private companies ang nakikipagtulungan sa NASA para sa planong makapagpatayo ng colony sa Mars. Isa sa mga nangunguna ay si Elon Musk, syempre ng SpaceX, si Dennis Tito at Bas Lansdorp. Ang napakalaking investment ang isa sa mga main barrier para sa commercial exploitation ng resources. Ang return of investment ay matagal at syempre maraming risk dito. Ang Eros project halimbawa na hindi pa nasusubukan noon ay 50 years ang kinakailangan para lamang sa development. Sa pagtatayo ng space colony, kinakailangan ng capital investment, pagkain, tubig, mga tao sa space, construction, materials, enerhiya, communications, transportations at syempre ang pinaka-importante, life support. Pati na rin ang radiation protection at syempre ang gravity. Ang colony rin na itatayo ay dapat na malapit sa kinakailangang resources. Sabi nga nina John Hickman at Neil deGrasse Tyson, ang opening capital investment ay malamang manggagaling sa gobyerno. Ang pinaplano ng space architecture ay matransform ang spaceflight mula sa sobrang challenging na proseso patungo sa isang normal at komportableng biyahe. Ang mga local materials ay pwede nang makuha sa mga colonies sa buwan, Mars at asteroids. At kahit pa ang buwan ay medyo kulang sa mga volatiles tulad nga ng argon at helium at sa mga compounds kaya ng carbon, hydrogen at nitrogen, ang L-cross impactor ay tinatarget ang Cabeus crater dahil mas maraming water concentration doon. Ang water ice ay makikita sa madidilim na bahagi ng crater malapit sa lunar poles. Ganun pa man, nasa halos milyong tonelada ng helium ang nag-i-exist sa solar wind deposited regolith sa buwan. At ang pinaka-importante para sa industriya, ang buwan ay may oxygen, silicon at mga metal gaya ng iron, aluminum at titanium na pwedeng minahin at pagkakitaan. Ang mga bulk materials para sa colonies ay malaki ang tsansang manggagaling sa buwan, sa isang NEO o Near Earth Object, sa Phobos o sa Deimos dahil sa ang pagla-launch ng materials mula pa sa Earth napakamahal. Siyempre, yung gravity rin natin, inihila yung mga spacecraft. So, nagbe-burn sila ng mas maraming fuel. Mas madali kung sa labas ng Earth dahil nga mas mababa ang gravitational force. Isa pa, walang atmospheric drag sa mga cargo vessels at walang biosphere na masisira. Maraming near-Earth object tulad ng mga inactive comets ang naglalaman ng substantial na amount ng mga metal. Sa ilalim ng tuyong outer crust nila ay nagtatago ang tulad ng oil shale na nakapaloob sa bilyong tonelada ng water ice at kerogen hydrocarbons
pati na rin ang nitrogen compounds. Ang mga mas malalayong asteroids gaya ng Trojan ng Jupiter ay naglalaman ng water, ice at volatiles. Ang pagre-recycle din ay magiging vital sa pagmimina. Dahil wala namang gabi at ulap maging atmosphere na harang sa liwanag ng araw, ang solar energy ay patuloy na magagamit para paganahin ng mas marami pang satellites sa near-Earth orbit. Dapat tayong gumawa ng solar ovens na may malalaking metallic foil parabolic reflectors at lightweight support structures. Dahil ang matataas na temperatura para sa industrial process ay talagang dama sa isang weightless vacuum ng space. Ang flat mirrors ay magre-reflect ng sunlight sa paligid ng radiation shields patungo sa living areas na paiwas sa line of sight cosmic rays para magamit naman ang imahe ng araw para dumaan sa kanilang kalangitan o para madirect ang solar rays sa kanilang mga pananim. Pwede rin gumamit ang mga settlers ng malalaking solar power photovoltaic cell o thermal power plants para mapunan ang pangangailangan nila sa elektrisidad. Ang short distance wires mula sa power plants o mga long distance wireless power transmissions ay pwede ring magamit. Ang mga initial space settlement design ay naglalaman talaga ng mga solar satellites. Ang wireless power transition gamit ang phase-locked microwave beams o high-efficiency solar cells conversion ng laser wavelengths ay nagpapadala ng power sa mga lokasyon sa Earth o sa iba pang colony sa buwan at pati na rin sa kalawakan. Ang prosesong ito ay nagre-require ng less ground area at zero emissions kumpara sa standard na solar panel. Ang presyo ng SPS electricity ay maaring mas mura kumpara sa fossil fuels at nuclear energy. Ang pag-eliminate sa mga energy resources na iyon ay magtutungo sa pagtanggal sa greenhouse gases at sa electric-generated nuclear waste. Ang wireless transmission ng solar energy mula sa ating mundo patungo sa buwan at pabalik ay magbe-benefit sa energy resources ng Earth at space colonization. Pero in-post ni Dr. David Criswell na NASA physicist para sa Apollo missions na gumamit daw ng untouched microwave power beams para mag-transfer ng enerhiya mula sa space patungo sa Earth. Pwedeng madirect ang solar beams palayo sa mga tao o animal activities sa mas industrial na areas para magkaroon ng mas reliable at mas ligtas na transfer ng solar energy. Ang JAXA at Mitsubishi ay gumastos na ng $21 billion para ipwesto ang kanilang solar satellites sa space para mag-produce ng aabot sa 1 gigawatt ng wireless space-based solar energy. Ang SPS power ay mahalaga sa space. Ang mga communication satellites, fuel depot, o mga orbital tugboat cargo at people transfer boosters sa pagitan ng low Earth orbit, geosynchronous orbit, lunar orbit at highly eccentric Earth orbit ay aasa sa satellites at Earth-based conversion stations para sa electric conversion sa anumang oras, sa araw o sa gabi. Dahil hindi naman steady ang solar power sa buwan o sa Mars, ang nuclear power ay minsan pinopropose para sa mga colony doon. Ang gabi sa buwan ay inaabot ng 2 linggo. Sa Mars may gabi, mataas na gravity at malaking dust storms na haharang sa solar panel. Ang Martian o lunar colony ay maaaring makatanggap ng solar energy wirelessly mula sa SPS since ang power generation ay mahirap sa mga site na yun o magbibeam sila ng power mula sa Earth. Ang unang lunar colony siguro ang gagamit ng solar at nuclear power para sa life support, maintenance, communications pati na research. Sa airless environments ng Earth at space, ang malaking radiator areas ay kinakailangan para i-disperse ang heat generation. Sa mga space colonies, ang life support systems ay dapat na mag-import at mag-recycle ng nutrients nang hindi nagbe-breakdown. Ang open system mechanical life support technology ng mga nuclear submarine ay maaaring ma-adapt sa space. Ang Sabatier process o ang Bosch reaction ay maaaring mag-recycle ng carbon dioxide sa isang closed system. Ang Biosphere Project sa Arizona ay nag-i-illustrate ng isang complex, maliit, enclosed at man-made biosphere na kayang sumuporta sa 8 tao sa loob ng 1 taon.
Dahil sa atmospheric closure, ang oxygen ay dapat marireplenish tuwing katapusan ng unang taon sa isang 2-year mission. Taong 2018, gamit ang Florida Space Grant Consortium funding ng NASA, ang mga estudyante ng Florida Polytechnic University ay nakadiskubre ng mas simpleng diatomic o algae-based process ng paggamit ng solar cells sa space para ma-convert ang carbon dioxide papuntang oxygen. May ilang mga posibilidad para sa relasyon sa pagitan ng mga organismo sa kanilang habitat at ng non-Earth environment. Ang mga organismo at kanilang habitat ay maaring ma-full isolate mula sa kanilang environment, gaya ng sa isang artificial biosphere o life support system. Ang environment ay maaring palitan para sa environmental compatibility sa pamamagitan ng genetic engineering, cyborgs o iba pang transhumanistic technologies. Pero syempre, lahat naman ng mga ito, kung hindi nasa initial stage pa lang, wala pang testing, literal na mga ideya pa lamang. Sabi nga nila, there's no place like home. Walang katulad ang planetang Earth, or at least, walang katulad na malapit sa atin. So hanggat maaari dapat pangalagaan natin to. Pero kung darating man tayo sa puntong kakailanganin na talaga nating lumipat, mabuti nang may kakayahan tayo, di ba? Sana talaga hindi na tayo umabot sa puntong kailangan nating iwan ang planetang Earth. Sana kapag nagsimula ang space colonization, para sa purpose lang ng pagpapalawak ng sangkatauhan, hindi para lumipat dahil sira na ang ating mundo. Maraming salamat lalo na sa mga solid supporter na sina Vergel Morata, Daniel Toleson, Leo Abarte, Giancarlo Pineda, Jerry De Jesus, Marlon Laguno, Aldrin Bacordio, Jason Palaming, Hiki Chiki at Starsky Soraya. At salamat din mga lord sa pag-join muli dito sa channel. Salamat kala Marwin Facundo, Raquel Ignacio, Jose Jr. Coloma, Emuel Mr. Snooze Marquez, Archie Dollar Plug, Vince Mayo, J.R. Dadizon, Rolando Rosales Langamin, Tagampamuhi Pag-Airing, TMT-WPC 2026 Agent, Roy Enot, Arman Pili, V for Virgo, at kay Kim Brian De La Cruz. Welcome naman para sa mga new member na sina Kite, Jake Pula, Mark Alfred Pastorfied, John Chris Tuprio, at kay Evo Freaks. Meron po tayong member content every Tuesday. Pakicheck na lamang po ang playlist, marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta.